Mainit na pinag-usapan kamakailan ang plano na tuluyan ng ipagbawal ang mga puting taxi sa Ninoy Aquino International Airport. Ito ay matapos ang reklamo ng mga pasahero ng paniningil umano ng sobra-sobra ng mga driver. Sa datos ng Manila International Airport Authority, lumabas na may naitalang mahigit 300 reklamo laban sa mga white taxi sa buong taon ng 2018. May 56 na reklamo rin sa unang 3 buwan ng 2019. Nito lamang Mayo 5, dinokumento ng mga travel video blogger na sina Mike and Nelly ang pangingikil sa kanila ng isang taxi driver. Mapapanood sa blog ang paghingi ng driver ng extra na bayad para sa kanilang bagahe at hindi pagsunod sa metro ng taxi. Nahuli ang driver matapos siyang ireklamo. Dahil sa insidente, pinag-aaralan ngayon ng MIAA ang tuluyang pagbabawal sa mga white taxi sa NAIA. Para talakayin yan at iba pang issue sa mga paliparan, panauhin natin ngayon si Manila International Airport Authority General Manager Ed Monreal. Magandang umaga, GM Ed. Magandang umaga, Cherry, at sa iyong mga tagapakinig. Oo, so thanks for guesting GM Ed, no? Marami tayong pwedeng pag-usapan. The white taxis, for one, is just part of the whole experience of passengers, no? And the security. Doon muna tayo sa taxi. So may balak ba talagang ipagbawal ang lahat ng white taxi? Well, actually, pinag-aaralan ho namin yan. At sa ngayon, meron ho kaming testing sa Terminal 1 po. Pinagbawal na ho natin ang white taxi. Pero binabalansin natin yung pangangailangan ng mga pasahero at yung safety and security ng mananakay. So nakita ho namin sa aming pagta-trial ay kaya naman hong tugunan ang mga pangangailangan ng mga pasahero na dumarating sa Terminal 1. Nandyan po yung mga yellow taxi, yung coupon taxi, andyan po ang Grab. So far okay po tayo. Ano ang difference? What's the difference between the white taxi? Bakit sila yung parang laging kinocomplain? Sila yung maraming complaints, hindi ba? Actually, when we started, napansin ho namin at napansin ko rin na kulang yung transportasyon sa ating paliparan. Siyempre, kailangan natin na hindi mahirapan ang mga pasahero habang pag dumarating. So we thought na ilapit ho yung mga taxi, white taxi sa arrival. Thinking na since nabigyan mo ng magandang oportunidad maghanap buhay, ay maayos ho ang kanilang pakikitungo. But over the years, marami ho kami na document na at to a point na pati yung imahe ng ating bansa ay sumasama na. So we decided, sabi ko, it's about time that I guess we have to review what's going on. And we decided, and we're coming up with a trial with Terminal 1, as I've said earlier, na sa Terminal 1 ho, wala na hong white taxi. Okay, but there's enough, no? Meron pa naman, meron silang po mga masasakyan. Oh, let's go to the security updates in all of NAIA. Nandito ngayon ang TSA. TSA means Transport Security Authority. Yes, po. Of US Homeland Security, 'di ba? Sila yung nagsabi sa atin na meron pa tayong mga pwedeng i-improve sa ating airport para maging international standards ang ating security. How is that going now? And na-follow na ba natin yung mga recommendations nila? Well, galing ho sila rito nung bago magkatapusan ng Marso at meron ho silang mga listahan na kailangan tugunan ng ating paliparan. And out of that, kumpara doon sa previous na pupunta nila rito, meron na lang ho 2 open item. It's more on access control and quality control. Yan po ay natugunan natin, katulong natin dyan ng OTS sa pag-aayos ng ganitong mga sistema. Ngayon, nandito uli sila at vina-validate yung mga ginawa natin kasi ang kondisyon ay kailangan to sustain and to sustain the efforts that we have implemented. Nandito po sila para i-validate uli yung mga nakita nila before kung natutugunan natin yung mga sitwasyon na yun. Part of what they said, dapat daw may karagdagang x-ray tayo, yung mga walk-through, security, metal detectors, mga alarm system. Tama ba? 16 yung kanilang recommendation? Initially po, meron silang nakitang 16 na items na kailangan natin tugunan. Over time, nagawa na ho natin yan. Ayun po ang pinagbibigyan natin ng pansin. Galing ho ang utos kay Secretary Tugade. Even the Office of the President, they want us to resolve all this. And we're there already. Ano na lang ang kulang, GM Ed? Well, kung pagbabasihan ko po yung unofficial usapan namin kahapon, ay ang sabi nila ay there were findings, but they were all positive. Meaning, we are compliant, we're able to sustain. Pero hindi yan official pa. Yan po ay pag-uusap sa briefing namin kahapon. Lalabas ang official na assessment pagkatapos hanggang Friday.
So titingnan ho natin kung natuloy nga, na kaya natin natugunan lahat ng pangailangan. But so far ho, maayos po tayo. But this is still unofficial because wala pa kaming dokumentong natatanggap. But this is just on a verbal communication between the assessors and the MIAA. So the U.S. Department of Homeland Security or the Homeland Security is happy with what they saw here in So far NAIA. po, that's Kasi nagkaroon sila, knock on wood tayo, GM, ano. Pero kasi nagkaroon sila ng travel advisory last year, hindi ba, sa mga airlines dahil sa security natin dito. But also before that, we were one of the most improved airports, di ba? So, parang pag ganun-ganun tayo, no? May struggle talaga. Of course, security, ang hirap. That's a daily challenge for you, no? We can never compromise safety and security po. Tapos GM Ed, alam mo, nung malaman ng iba na mag-guest ka rito, nagpadala ng mga tanong. Marami silang tanong. Paglapag daw ng eroplano, passengers are not allowed to disembark. We experienced it. Almost 2 hours kaming nag-intay sa loob ng eroplano after landing. Wala raw bay assignment. Ano mang ibig sabihin ng mga ganon? Well, totoo yun siguro. Na-experience akong, if we're talking about the latest incidents or situations sa ating paliparan, meron ho siguro na obserbahan natin na tuwing hapon, meron ho tayong malakas na ulan, meron ho tayong passing thunderstorm kung tawagin, at kasama ho at kakaibat ho dyan yung red lightning alert. Pagka nagkaroon ho tayo ng red lightning alert, standstill po ang operasyon natin sa paliparan. Wala ho tayong ground movement, ang eroplano hindi pwedeng umalis at gumalaw. Kaya ho siguro, nung pagdating nila, last Sunday, if I recall it right, meron ho tayong almost 2 hours na standstill ho kasi yung red lightning alert nasa taas ho ng ating paliparan. Ibig sabihin nun, wala ho tayong ialaw ng mga tao o kaya ating mga workers na gumalaw kasi meron na ho tayong mga incidents of fatalities before na tinamaan ho ng kidlat. So, yun po ang... That's a standard in airports. Opo. So, kahit sa Hong Kong, meron ho tayong mga ganun. Ang tawagin naman ho sa Hong Kong, yung black rain alert. Dito sa atin, red lightning alert. So pag ganitong tag-ulan, ibig sabihin, passengers should brace themselves for delays? Opo. Pagka naitaas ho yung red lightning, talaga hong standstill tayo. Siguro minsan, GM, ang hindi lang na-experience ng mga pasahero, hindi kasi sila nasasabihan. No? Yun po. Hindi nila alam na ito yung sitwasyon. Tama ho yun. Kaya nga ho kahapon, meron ho kayong pag-uusap ng mga airlines na ako po'y humingi ng kooperasyon sa kanila na pagka merong ganong sitwasyon, keep the passengers informed. Kahit sa loob ng aeroplano, i-explica nila kung bakit tayo nakatigil dito at ano ang nangyayari para ang pasahero hindi na-quandary na ano po ang nangyayari, hindi nila alam. So, I emphasized that with them yesterday sa aming pag-uusap na kailangan keep the passengers informed. Oh, kasi kaya nilang maintindihan yan kung alam nila kung anong iniintay nila. Tama po. How is the situation now of delays? Kamusta? Nagkaroon ng maraming reklamo, especially with Cebu. Meron pa rin po tayong mga delays. Again, lagi kong sinasabi na there's no such thing as a perfect operation in any given day. Meron mga snag ang aeroplano, meron tayong pagkukulang minsan sa fasilidad. So it's a given. Pero yung dapat sana, ang i-aim natin is the barest minimum. Kailangan mabawasan at konti lang ang mga delays. Meron pa ho tayong mga delays ngayon. I think the airlines can vouch for that. Meron ang delay ho kasi natin ng mga operations. There are 2 things, controllable and uncontrollable. Yung controllable, kailangan ho natin magawa ng solusyon. Yung uncontrollable, gaya ng weather, let's say, pag alis mo rito, yung papuntahan mong destinasyon ay below limits, definitely hindi ko kayo makakalis. Yung mga controllable, meaning technical problem. Merong naipit sa immigration, merong kulang na dokumento ang eroplano, kaya di na. Yung mga ganun yung pang-araw-araw. Are you satisfied with the level now? Or tingin mo pwede pa ibaba? It can still be improved, much better. Okay. Kailangan ho natin pagtulungan na may taswa. Kasi at the end of the day, ang nakakaroon ng problema, ang mga pasahero. Maraming salamat, MIAA General Manager Ed Monreal, for your time.